sa Inmalog. Punta kami doon sa mga bundok-bundok na yan, oh. Oh, dito na kami sa Bulawan. May kasi niya. Alikaso na din para makuha ka ng vlog. 52 years old, saka 58. Wala. 51 ka pa lang. 59. Ako, 58 din ako. Ilang taon ka na tayo? 58. Oh, pedal anggal, pedal. Tayo pa doon, iikot ka pa. Yuhu! Sarap magbayaw. Haha. Minsan ang mas mahaba dito, sir, no? Wala, papunta mo ang pulo. Nako, hindi to. Kasi pulo na dito din. Pinanggap niya. Hanat. Nagalis dati ang galong yun. Pupunta kami sa Inmalog, pero imuli mat dato eh. Imuli. Ukod muna kami. Hindi na lang, hindi kasama si Carol. Nasaan yung sasakyan nyo na kinakayotin? Nilagyan na ano. Op, sumabit. Pinapahirapan namin sarili. Ajiti Mayat, maganda yun. Challenge. Hirap muna bago sarap. Oh, hirap muna. Makapit pala itong 510 sa putik. Hindi ka madudulas. Pero ang kapal ng Yuhu! Yuhu! Hindi ko pinapunta dito. Ano, Dol? Shout out. Shout out, sir. Shout out po sa lahat. Please subscribe also my channel. Anong channel niya, sir? Wendell Katisanan. Yan. Sa inyo, sir. Friendly ka pa, Jack, sir. Friendly ka pa, Jack. Sige, sir. Mag-anuhan tayo, sir. Inslime. Dito po ang jumping session. AJ practice track. Diyan sila nagpapatalon. Video tayo mamaya. Idol, happy birthday! Hello, hello. Santa Maria, sir. Oh, IPBC. Yun, no? Santa Cruz. Santa Fe. May Santa Fe dito. Santa Cruz pa yun. Oh, Baby yan, baby lang. Yung time, pula. nakaturo pa tayo ng mga pulsos. Certain! Ay, hindi kasi tayo ito. Pasaway. Mga pulsos. Santa Cruz. Santa Fe, ito, Santa Maria. Bibel. Ito yung kay Idol Marlon. Intense. Kuha kaya. Santa Cruz. Andun na kayo. Go. Ati. Ano na po, Ben? Yan sa kan, bike din. Atayar nito yan Ay, panding to, may mga baby dyan. Kaya naman wala, kaya yun.
Parang nagaklang tayo ano. Nakalak di ko ayong kal. Kanan. O siya kanan. Kapirit ko. Let's go. Uy. Ya. Parang tumalon na rin ako ah. Uy. Good morning. Sarap namang sumabay sa mga tropang kursus. Hop, alalay. Tubig, tubig. Ayun oh. Dito sa gilid. Slow down. Ayun. Hindi ba dito? Mas malapit. Bagay, lusong dito. Hindi lang ng Mas masarap yung lusong daw. lusing tayo. Dito, ay! No. May bomba ako dito. Bomba ng sakyan. Bomba ng... Ang sarap mag-bike! Woohoo! Yuhuu! Sarap umahon! Ahon! Sarap! Woohoo! Ala, nakatak position tayo lagi. Ito ba? Sarap mo lumusong. Sarap lumusong. Yan si Idol Marlon. Intense yung kanyang pulsus. Good morning. Sarap. Ano?
Mahaba-habang ahon. Enduro muna, enduro. Enduro muna, enduron. Mamaya na yung enduro. No, idol. Yan, hirap. Idol. Hirap. Ayoko na. Ayoko na. Enduron muna, enduron. Ah, ito na yung bikers din. Oh, oh. Muntikan ka doon, Uncle. Muntikan ka, nasa kayo. Hindi ka gagawin gitna. Lima mo niyo pa pala. Nalito pati yung talisikan. Dinamuti pa pala naman yung talisikan. Naala kayo yung video ah. Naka-video ba? Oo. Sabi nga din eh. Mabuyan natin, taguntan na ka. Nalito try. Kaya mo dahil. Sarang pa naman ang lusong ko to. Okay, kaya lusong. Bukas nga eh, kaya hindi ako nag-bumping at nag-paano eh. Nag-bumping. Woohoo! May ilungan nag-iwas niya. Ito lumimpat. Agas tanga. Naglinito kayo nga doon. Napabreak ko na kayo dahil. Oo. Yan, dyan ka, sali. Dalawang mabubungbukoy. Pag idinirito ko, matamaan kita. Pinitik-pitik ko lang. Ang kung isang sali dyan, video niya, Uncle. Galing. Mabuyan ante. Adjust na tayo. Yan! Sige. Ilang. Dito. Kasama natin. Hintayin natin baka dumiretso sila doon. Hindi. Meron pa ba? Ito yung exit na isa. Ay, high sense nila. Hindi, exit tayo dun sa ano, sa Galing dyan. papuntang Ang kunabutan suda, diyan mo nunod ka. papuntang Si Kwan. Alam niya, eh, tama dito. Fox 36, ano, kung Kwan, magbabakasyon. Santa Cruz. Patambay lang. Santa Cruz din yun. Mayroon yung Si Whitey. gulong niya, hindi pa niya nagagamit 3 beses. Haven't got back in shape. 2 months of doing nothing. The older you get, the harder it is to get back in shape. It's boring staying inside the house. I was riding my bike in the backyard, maybe 5 meters, 3 meters, 5 meters around for a half hour. Finally, the Danodes said I could ride on the beach on the concrete. So I was out there riding on the beach. That was so boring. Around 1 kilometer up, turn around 1 kilometer back.
Ay, nagalis. Pitak. Pitak, pitak. Ay. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Lagi Teo. Tingin natin. Woohoo! Mataas upang ko. Senior on the way. Chup! Another. Pa! Ayaw mo. May gap daw. Mataig ka ba? Sa 68? Ingat, ingat! 68? Uy! Hey! Sana lang, favorite number mo. Wala na. Lalo na pagdating mo rito. Hindi mo. Hindi pa ako nakakonsa sa dami. Yung GoPro. Kung kasama tayo ng Sunday, nag-retreat naman kayo. Yeah, mataas na yung ano. Mataas na yung sinap nila. Minute. Kailan? Hindi ako ha. Kaya nila talaga lang. God, sino nag-retreat no ano? Lahat kayo. Talagang kwa na lang yan. Gusto mo lang di sumdi ay bong. Wala ay. Tayo pinalam. Superman to Valentine. Try ko paminsan. Nanood mo si Pana. Remembrance niya, sir. Go, go! Go, go! Madaming nanonood. Sige. Banatan ko rin isa. Jump party. Ah. Nice. Gadget pa yun. Ala ko sunod-sunod. Nice one. Para kasi Marlon ah. Nice. Roll, Sir Pap. Roll. Uy! Lumalaki mata ni Kuya. Nice one. Roll lang. Oo. Nice one. Nice one. Nice one.
Uy. Nice one. Nice. Ano, ganyan sana oh. Sunod-sunod. Yup. Nice one. Nice, Dennis. Oh! Ayos, ayos, ayos. Hay, putek. Yee! Sulit. Ang sarap! Woo! Ang sarap nito! Anong daan to? Ang ganda dito sa Secret Trail. Hopya. Secret Trail, ang sarap mo. Hopya. Grabe ang dulas oh. Yee-hoo! Yee-hoo! Ang sarap. Grabe, Secret Trail. Ang ganda. Madulas. Pidalan na natin ito.
Tulak, sir. Sige, tulak. Woo! Isang malupit na ahon. Yan o. Madulas. Uncle. Pagod na yung bike ko. Pagod na yung bike. Kawawa. Awa naman. Ayan ah. Downhill. Kaya manggal. Kaya. Munakpay. Ngayon ata, kaya nga. Ay, narigat. Di ko kaya, di ko kaya. Downhill. Woo! Next. Galing. Hindi ko pa kaya yun mga kapadyak. O ingat idol. Galing. Meron ba dati? Oh, kaya nga muna. Tulak. Indurog tayo ngayon. Indurog. Kasama ko mga team Epek-Pek. Kasi puro Epek kasi ang ride nila. Sulit. Hindi na season. Ano? Sarap magbike. Isa pa. Ulit pa tayo. Magpulpot ka na. Darating tayo dyan. Santa Cruz din. May kahoy. Sanay na magtulak. Ito yung training namin. Kung gusto mo mag-enduro. Magtulak muna tayo. Bababain namin to. A few moments later. Maghugas ka na. Oo! Maghugas na ako. Sumasagot ka pa. Oo! Bigyan na nga. Maghuhugas na ako. Tapos pagka na eh. Ba't ang taas ang boses mo? Papaliwanag lang. Narinig mo, taas kasi ng boses mo. Nagpapaliwanag lang. Ba't mo ako sinisigawan? Sinisigaw mo din ako. Agap-apa daw ano. Huwag mong sinisigawan ha. Tatawa ko kay ano, ni Kuya.